good morning mga beshies. And today is Wednesday, February 21. And then ngayon is maglagay ako ng cortina dito. As you can see, hindi pa ako nakapaglagay ng curtain. So yun ang gagawin ko ngayon. But before that is mag-breakfast muna si BESH. Kasi nagugutom na si BESH. Yung mga bitok ni BESH dito sa tiyan niya is nagwawala na mga BESH. Nagpitok-pitok na sa ang mata. So kain-kain muna tayo mga BESH. So ito lang yung breakfast ko mga BESH. Ito yung maling na kinukoat ko ng egg. Tira to nila ni Kent at saka ni Papang Par kaninang umaga. So ayan. And then syempre rice. And then yung coffee. So kain-kain tayo mga BESH. So ito mga BESH is may nabili ako na ganito. Wrought iron. Na pang corner decoration to. Nabili ko siya somewhere in Mandawi nung Sunday nung pumunta kami sa Ayala Rustans. And then bumili na lang din ako nitong Nico na spray kasi wala ng Pilox. So yan na lang. So ilalagay ko siya dito sa labas BESH. So dyan ko siya ilagay. And then doon. Kasi may nilagay talaga ako dyan noon. Tapos kinuha ni Papang Bear. Kinuha niya kasi nilagay niya dyan. Dito malapit sa oven. Sa microwave. So ayan. Kaya bumili na lang ako na iba. Ito is siya lang ang gumawa. And then dito ko lang din siya nilagay. Hindi ko na siya binalik doon. Para match naman siya sa mga ginagamit namin na parang pang shelves dyan sa ibabaw. So ayan. So, ayan mga BESH, ito yung lunch namin ngayon. And then, nakapagprito na ako ng isda. And then, ito is okra. And then, yung bagoong with lots of sili. So, kain-kain tayo mga BESH. Hala BESH, macho kes Papang Bear BESH, oh. Igang kuno kayo, pati inita dire ron. Marami giganggang. Best pat, ang imong paborito, okra. Okra boy, mga una ko no. So, ayan na mga BESH. It's already 4 o'clock na in the afternoon. Mga 4:25 na. And then, nakapag-saing na ako ng rice. And then, nakapag-defrost na ako ng pork chop. So, mamaya ko na siya, lulutuin kasi maaga pa naman. Siguro lulutuin ko siya mga 5:45 or 5:30. So, ngayon naman mga BESH is magtupi ako nitong mga nilabahan ko na mga cortina. And then, magkabit na rin ako ng cortina. As you can see, hindi pa ako nakapagkabit kanina kasi masyadong mainit. Super init talaga ngayon dito mga BESH. Nakatulog ako sa sobrang init. Kanina kasi sumasakit yung ulo ko pag masyadong or sobrang init talaga. Talaga yung ulo ko. Parang sa mata ko siguro ito na pag masyadong mainit is sumasakit siya. So, pero ngayon, hindi naman sumasakit yung ulo ko. Nakapagkape na di ako, no? Hindi ako nakapag-video kanina na nagkape ako kasi may bisita ako. May tumatawag sa akin dito sa bahay. So, nag-usap-usap kami. So, ayun. Hindi ko na na-video. May chika pa naman ako sa inyo. Siguro mamayang gabi na lang yung mga chikahan natin, mga BESH. Sige, magtupi-tupi muna tayo mga BESH. Kasi rami-rami itong tutupiin ko, And then, dito ko siya ilagay. Ito yung cortina na, ipalit ko na ilagay dyan sa bintana.
Lukot-lukot ba dito? Ano ba yung lukot-lukot sa Tagalog? Basta mayroon siyang mga, hindi siya plain ba? May ano siya dito sa, ano, basta yun, ayun. Paplansyahin ko muna ito mga besh. Saka ko siya isabit dyan. Ayan mga besh, tapos na ako magplansya no. Ayan na. Ang besh, sobra kainit. Daot akong mock up. Murag nag-mock up. Ay, pating inita gid besh. Mura ko giganggang. Kilala niyo yung ano? Ganggang. Sa amin yung parang saging na ano siya, barbecue. And then, saging na kardava. And then, inaano mo, ginigrill mo. Tinusok mo siya sa ano, sa bamboo stick. And then, para mo talaga siyang binarbecue. And then, pag naluto na siya, lagyan mo siya ng margarine and then sugar. So, yun, parang ganun yung ano ko, yung pakiramdam ko na nagluluto ka ng ginanggang. Grabe, kainit. Pero mamaya ko na siya besh, pinaganon siya, isampay or isabit. Mamaya ko na siya isabit kasi masyadong pa mainit. Doon sa kusina. Hindi ko kaya doon magsabit. Sakit dito ang init, besh. Kaya magluto ako ng ulam mamaya pa mga 6 o'clock. Ano na talaga, parang summer na talaga dito, besh. Siguro pang summer na tong init na to. Pero sa napapansin ko pag, 'di ba, pag katapos ng Ash Wednesday, yun talaga yung init, sobra na talagang init. Basta makapag Ash Wednesday na, yun, papasok na talaga yung init. Kasi baka ganito din kaya sobrang init. Natapos yung basyang, ganito na siya, besh. Yung init parang nakakapanghina ba. Hi, Pang. So, ayan na, besh. Bitaod na ni Papang Ver. Ayan. Naisinaw o sinaw. Na ay sun gihapon, bisag hapon na. So, ayan, besh, nakapag-grading na ako ng aking pork chop at ito yung crispy fry na spicy ang ginagamit ko. So, ayan, ipa-fry ko na siya. So, ayan na pala, besh, nakapag-sabit na pala ako. So, ayan ang besh. Ito na yung aming dinner for tonight. And then, naluto na yung pork chop. And then, yung favorite na sausawa ni Papang Ver, ginamos or bagoong sa Tagalog. And then, ito is yung sweet sauce na Del Monte. Ito ay para kay Kent. So, ayan na mga besh. Kain-kain tayo. Mga unta, kalami sa kong sausawan.
ginamoso o bagoong makalimot yun ka sa Sa makalimot? pangahan si mong asawa. Pagtarong diha pang, oy! Unsa makalimot ba? Sa mong pangalan si mong asawa. Pagtarong pa, Maamoy oy. siya ni siya eh. Naon ta. Naunsa, makalimot naman hinoon, bes. Di na napapasaw-saw ginamo. Hello mga besh! Tatanungin natin ngayon si Papang Ber kung kilala pa ba niya ako. Tapos na kaming maghapunan and then may ano na siya oh. May inom na siya ng beer. Graang Papang Ber ay. Hi, Bes, Pat, Jonathan. Kalimot na sa... Ito. Oh. Hi, Bes, Pat, Tonton, Jonathan, Francis, and Roland. Tagay taginagmay. Itong nagtunggab pang karaho. Style la. Be, kinsa man kuno ko? Kaila pa ba ka ni siya? Kinsa ko? Wala. Oy, Si Marimar. Marimar. Kisa ganas Marimar. Wala kaila. Kinsa ko? Si Marian. Marian siya kagaral. Pagtarong ko na be, pagtarong tok-on ako karon. Kinsa ko? Elvic.